Palang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po sa inyo ng karunungan din po. Sana po ay tumutok lamang po kayo dito at follow, like, and share po. Subscribe po. At sana po ay wag po kayong makalimut po manalangin sa bago matulog pagkagising po para gabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sana po ay magtiwala po kayo sa Iwagan ng Pangasinan na aking mga binabagi po dito ay tunay po, nasubok na po. Kung nag-aalinlangan po kayo, nasa inyo na yan. Hindi po ako dito na mamimilit po na magtiwala po kayo. Nagtuturo po ako dito para may magamit po kayo sa oras ng kagipitan po. Hindi po kayo pinupursige po na maniwala po sa akin. Itinuturo ko po lamang po para matuto po kayo na sa oras ng kagipitan po yung magagamit po nyo. Nasa inyo na yan po kung hindi po kayo maniniwala. Alam ng Diyos yan po na nagtuturo po ako dito ng karunungan din po na sisir ko po sa inyo para hindi na po kayo pupunta po sa mga albularyo po na magagaling po dyan. Hindi na po kayo makakukuhan po na magbabayad po. Kaya ginawa ko po itong channel po na Iwagan ng Pangasinan para makatulong po sa inyo, na ipamamana nyo po sa mga anak nyo, apo nyo. At habang nandiyan po yung orasyon na yan, hindi po mawawala. At sana po ma-share nyo po sa iba para may magamit din po sila. Ang gawin nyo po, isulat nyo lamang po sa malinis na papel at notebook at bumili kayo ng ballpen para may oras ng kagipitan po ay may halimbawa po may nangyari po sa inyo na nabarang po kayo, alam nyo na po yung gagamitin po nyo. Basta matiwala lamang po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at gagabayan po kayo sa inyong ginagawa sa araw-araw po. At huwag kayong makalimot pong manalangin sa Kanya. Kahit ano po yung saan man kayo pumunta sa apat na sulok ng mundo, kahit nasa abroad man, manalangin po kayo at gagabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kahit hindi po kayo virtudes o lahing manggagamot po, makagagamot po kayo basta humingi lamang po kayo ng gabay sa Diyos.